Mapagpalang umaga at gabi sa inyong lahat, muling nagbabalik ang inyong lingkod Kaagapay Mo. Pasuportahan po sana natin ang channel nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at sa lahat ng Kalingap Vloggers. Ganun din po ang programa ng Compassionate Heart Caring Charity for Kaagapay, para makilala at lumawak pa ito. Salamat po. Heto nga po mga kaagapay, nasa poder na ni Kalingap Roda si Rena, at siya naman ngayon ang mag-aalaga. At ayon po sa live ni Kuya Val at mukhang mag-iiba na naman po yata, ang usapan nila Kuya Val at Lolo Nestor. Patungkol sa pag-aalaga kay Rena. Dahil nga po naaawa si Kuya Val, sa magiging kalagayan ni Rena po dito. Na para bang bola si Rena, na pinagpasapasahan ng dalawang tao. Kasi nga every week ang salitan sa pag-aalaga kay Rena at mapapagod ito si Rena. Kaya mukhang may bagong setup na gagawin si Kuya Val, kung sang-ayon si Lolo Nestor dito. At si Lolo Nestor pa rin daw ang masusunod kung ano ang kanyang desisyon, ayon sa sinabi ni Kuya Val sa kanyang live. So abangan na lamang po natin, kung ano susunod na hakbang na gagawin kay Rena. Kung si Kuya Val nga lang daw sana masusunod dito, mas maganda sana kung mananatili sa poder ni Kalingap Roda. Dahil nga naman naawa si Kuya Val at napapagod nga naman kung palipat-lipat si Rena. Una, sa hindi inaasahan nila Kalingap Roda at Jello Mugs, sa kanilang nadatnan sa pagpunta nila sa bahay nila Lolo Nestor. At nakita nila ito, si Lolo Nestor sa labasan at mukhang nakikipag-inuman sa tropa niya. Kung papansinin niyo naman mga kaagapay, yung laman ng pitchel ay alak ang laman nun. Kaya nasabi na lamang ni Lolo Nestor ay nabili lamang daw siya. Pangalawa, yung mismong mag-aalaga kay Rena, natiyahin niya, mukhang hindi niya ito naaalagaan at napapainom ng husto, sa tamang oras si Rena. At nasa labasan din, saka bakit pinapainom si Rena, ng dahon na makabuhay, na alam naman nila may iniinom ito na gamot si Rena. Kaya nakaapekto ito sa kanyang pagsakit ng ulo at napikit-pikit ang kanyang mga mata. Pangatlo, higit sa lahat bakit yung tiyuhin lang ni Rena ang kasama niya sa loob ng bahay, lalo na tulog pa si Rena. Na mismong, si Lolo Nestor na ang nagsabi na mayroon saltik yung kanyang anak kaya iniwan ito ng asawa. Bakit hinahayaan lang mag-isa si Rena sa loob ng bahay, lalo na tulog pa ito? At ang kanyang tiyuhin lang ang kasama niya doon sa loob. Paano na lamang kung may ginagawa ang tiyuhin niya, nang hindi maganda kay Rena? Lalo na kung kasarapan ng tulog ni Rena. Huwag po tayo magpakumpanti, Lolo Nestor, kahit anak mo pa ang nasa loob ng bahay. Dahil ikaw na mismo nagsabi na may saltik ang anak mo, kaya hindi mo may alis sa isip ng mga supporters ni Rena kung hindi nila pagkatiwalaan ang anak mo Lolo Nestor, dahil nga pinag-iisipan ng mga supporters na may nangyayaring panghahalay kay Rena, na saan ang mga taong nag-aalaga kay Rena. Kaya abangan na lang po natin, kung ano ang masasaksihan ni Kalingap Roda kay Rena, ngayong nasa kanya na muli, at kung ano ang bagong setup ni Kuya Val. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지